po. Ayan guys, nagluluto po ako ng sauce ng spaghetti. Bali, kompleto kami ngayon sa bahay. Kaya, salo-salo. Ito na yung aming lunch. Walang pasok yung panganay kong anak. Ayan. Tapos ito guys, kasi nag-birthday kami nung April, hindi kami naghanda guys. Kasi nga may mga pasok. Mahirap na magluto ng marami. Tapos kami lang, mahina naman yung mga kasama ko kumain. Tapos ngayon na lang gagawin salsaro. Oh, so meaty sauce ng spaghetti. Yummy. Tapos meron ding fried chicken wings. Late na yung aming lunch guys. Mga 1 o'clock na mahigit. Kasi late naman kami tumayo. Nagising. At tapos na malengke pa ako. Sinagay yung spaghetti. At kumakain na sila. Kanina pa kumakain guys. Hindi na ako nakapag video. Ayan, unboxing tayo guys. In order ng kuya. Ang anak kong panganay. Blade. Para saan yun ba yun? Sa ano namin, scraper. I see. Tatanggal ba yan? Ay, galing. OMG. Nasaan ito ba? Saan ito? Saan? Saan yun?